Lumapag ang private jet na sinasakyan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo sa Naga Airport nitong Miyerkules. Agad tumuloy ang opisyal sa Capitol Complex, Pili, Camarines Sur para personal na makita ang ipinagawang warehouse na ito ng Kapitolyo Probinsyal. Kasama sa mga sumalubong sa kanya, si Vice Governor Sal Fortuno Jr. Back in the old days, we have to rely for the relief goods, food and non-food items all the way from Legazpi. Kaya nga po, malaking pasasalamat po ng DSWD kay Governor Mix Villafuerte, doon po yan inumpisahan, and now po kay Governor Luigi Villafuerte. Kasi wala talagang warehouse para sa mga relief goods ang provincial capital. Ngayon, at least meron ng magandang warehouse, saka mabilis yung pag-access ng mga munisipyo ng mga nangailangan. Aminado ng kalihim, hindi kaya ng ahensya na isa-isahin ng mga probinsya na malagyan ng ganitong pasilidad. Ikinatuwa niya na bukod sa warehouse, nakapagpagawa na rin ng Camarines Sur ng evacuation center. Ayun talaga ang gusto ng Pangulo. Hindi na gagamitin yung mga schools. Kasi kawawa estudyante, di ba? Tapos na yung bagyo, 1 week na. Pero hindi pa rin makapasok ang mga bata dahil mga evacuees sa loob ng classroom. Kaya we really thank the provincial local government of Camarines Sur. Samantala, nilinaw ni Tulfo ang issue sa paglilinis ng listahan ng mga benepisyaryo ng 4-piece. May mga nagrereklamo na may mga professional na dyan, may 4-piece pa. Ito po yung inaayos po namin. Yung mga hindi po namin nabigyan, bibigyan po namin. Kung hindi ka namin nabayaran na nung nakaraang linggo, idadagdag namin sa next payout namin. Pinag-aaralan na rin aniya ang legalidad sa suwestiyong bigyan ng 1,000 pisong pabuya ang sino mang makapagtuturo sa mga miyembrong nagsasanla ng kanilang 4-piece cash card. Kasi wala naman daw ho yun sa batas ng 4-piece. So ako nagsabi noon na may 1,000 pero pinag-aaralan ho namin anong legal impediments po noon. Pero yung pagsasanla, bawal ho talaga yun. Dumiretso sa Iriga City si Tulfo para naman sa inauguration and MOA signing ng DSWD Satellite Office sa syudad. Jan Amador, CSN.